Welcome to Coffee Talks with Dr. Subida, a Filipino channel. I hope you're doing well today. I hope things are coming along sa iyo ngayong araw na ito and in the past few days. I'm happy to be with you today at meron tayong pag-uusapan ngayon na patungkol sa ating sarili. Isang aspeto ng ating sarili. Alam mo ba ang negative patterns na nakokontrol sa sarili mo? Nakikita mo ba itong mga negative patterns na ito? Ang patterns na tinutukoy ko ay patterns patungkol sa kung paano tayo nag-iisip, kung paano tayo nagkakaroon ng emosyon o meron tayong mga feelings na lumalabas, kung paano ang ating mga ginagawa sa ating sarili at sa ating buhay. Meron ako isang nakilala na babae, siya si Rowena, not her real name. Every time na nagbibigay ako ng appreciation sa kanya, acknowledgement, every time na pinapansin ko something positive na maaring sinabi niya o ginawa niya, palagi niyang sinasabi sa akin na huwag doc, please. It's a pattern of thinking, a pattern of feeling whenever she gets a compliment, whenever she gets appreciation. Ito si Rowena. And it's a pattern na naging deeply embedded na sa kanya, deeply entrenched sa kanya. And that's the problem when there is a negative pattern. Of course, we're not talking here about positive pattern, which is another type of pattern. Yung mga positive patterns sa ating sarili na nako-contribute sa ating health, hindi lamang sa physical health, kundi sa ating emotional health din, mental health, sa ating health, sa ating mga relationships, sa ating financial life, sa ating trabaho, and so on. We're talking here about yung pag-explore mo, yung pag-kita mo ng mga negative patterns na pangkaraniwan ay nakatago at hindi mo nakikita. A negative pattern is a reaction. Sabi nga natin, di ba? Negative. Negative siya, usually automatic siya, compulsive, very emotionally charged, and learned. Yung pinaka-last part ng ating description, kung ano ang negative pattern, yung learned na tinatawag, ay nagpapatunay sa atin na kapag meron tayong negative pattern, ito ay natutuhan natin at dapat nating makita at ma-realize na ito ay natutuhan natin. And it's an exercise of our own free will, and we can choose to respond rather than react sa mga sitwasyon at hindi lumilitaw yung ating negative pattern. So you can unlearn it. In other words, dahil siya ay natutuhan mo, you can unlearn what you have learned. And usually, yan ang nangyayari kapag meron tayong negative patterns na bumaon na siya, bumaon siya. And that's the problem. The negative pattern has become you. So you have to unlearn it. Unlearn what you have learned. The way you would think, the way you would feel, and the way you would behave towards others. Meron akong binigay na listahan kay Rowena, and I'm sharing this with you. Isang listahan na kung saan ay meron din ng iba, pero kailangan nating maging honest in identifying these negative patterns na maaaring meron tayo. Yun ang first step, yun ang unang hakbang para tayo ay magkaroon
ng malalim na pag-intindi sa ating sarili at magkaroon tayo ng healing process or recovery process or character development sa pamamagitan ng pagkakilala dito sa mga negative patterns na bumaon sa ating puso, sa ating sarili. Ito yung mga nasa listahan and hindi kailangan na ito ay nagagawa mo o lumilitaw mula sa iyo all the time, but they have a strong hold on you. At habang binabasa ko itong mga kaunting mga items dito na nasa listahan ko, maaari kang mag-isip kung meron kang mga patterns na ito. Maaaring meron kang isa, maaaring meron kang dalawa, maaaring meron kang tatlo, or more, and so on. And be honest about it. So let's consider some possible negative patterns na maaaring nagkokontrol ng iyong sarili. Tignan mo kung meron kang ganito or any of those na nandito sa list. Perfectionist, blamer, victim, quitter, workaholic, manipulative, know-it-all, pessimist, control freak, pleaser, warrior, withholder, seducer, bossy, arrogant, self-righteous, feeling guilty all the time, fear of success, indecisive. Just a short list. But there are many other types of negative patterns na pwede natin ilagay dun sa list na yon. But just for starters, you might want to take a look at this list and find out kung merong negative pattern na nagkokontrol sa sarili mo. That's where you go as a first step in your wholeness, in your healing, in your recovery process.